Pinasalamatan ni Philip si Rudes sa pagprotekta kay Eris at binalaan siya na huwag ibunyag sa sinuman ang kanyang mga koneksyon sa pamilyang Greyrat o maaari siyang matarget muli. Simula noon, nagtuturo si Gisley ng swordsmanship kina Eris at Rudes, habang si Rudes ay nagtuturo ng magic, literacy at math sa pareho. Gayun Gayunpaman, kadalasang lumalaktaw si Eris sa mga klase dahil sa pagkabagot at nagpasya si Rudes na bigyan siya ng isang araw na pahinga bawat linggo para hikayatin siya. Habang naglalakad sa lungsod, sinubukan ni Eris na bilhan si Rudes ng mamahaling libro, ngunit tumanggi siya, na sinasabing hindi siya makakapagbigay ng mga regalo sa iba nang walang sariling pera at iminungkahi ang kanyang ama na bigyan siya ng allowance, sa kanyang allowance, iniharap ni Eris kay Rudes ang isang vial na dati niyang kinaiinteresan, na naglalagay sa kanya sa isang kurut, dahil siya ay natatakot na ibunyag sa kanya at kay Gisay na sa katunayan nito ay isang aphrodisiac. Pagkalipas ng dalawang taon, nagdaos ng birthday party si Eris at ang kanyang pamilya para kay Rudeus, na sa una ay nadismaya na hindi makadalo ang kanyang sariling pamilya dahil sa pagdami ng aktibidad ng halimaw sa buong bansa. Si Rudes ay ipinakita ng isang mataas na kalidad ng magic staff at ipinahayag ni Philip ang kanyang kalooban na pakasalan si Rudes kay Eris at maging kanyang kahalili, ngunit tinanggihan ni Rudes ang alok. Kinagabihan, nagulat si Rudes nang makitang naghihintay si Eris sa kanyang silid. Pagkatapos ay sinubukan niyang makipagtalik sa kanya, ngunit itinulak siya nito palayo. Napagtanto ang kanyang pagkakamali, humingi ng tawad si Rudes kay Eris, na pinatawad siya. Pagkalipas ng ilang araw, isang malaking ulap ng mana ang nabuo sa kalangitan at ipinadala ng maalamat na bayani na si Perugios Dola ang kanyang aid na si Almanfi upang mag-imbestiga sa kainahinalang si Rudes, na nagsasanay kasama ang kanyang bagong staff kasama si at Gisline ay maaaring masangkot sa hitsura ng ulap, inatake siya ni Almanfi, ngunit ipinagtanggol ni Gislaine si Rudes at kinumpirma ang kanyang pagiging inosente ng bam -alat sa kanila ang isang napakalaking pagsabog ng liwanag. Si Rudes ay nagkaroon ng maikling pakikipagtagpo sa isang mailap na nilalang na kilala bilang human god, na nagtuturo sa kanya na umasa at tulungan ang taong nagligtas sa kanya. Pagkatapos ay nagising siya sa kanyang kasalukuyang katawan at nalaman na sila ni Eris ay napadpad sa gitna ng Demon Continent, at iniligtas ni Rigerd Superdia, isang miyembro ng kinatatakutang lahi ng Superd, na naging kaibigan nila at nangakong sasamahan sila pa uwi. Dinala ni Rigerd si Narudes at Eris sa isang kalapit na nayon na nagkataon ay ang lugar ng kapanganakan ni Roxy, kung saan nakilala nila ang kanyang mga magulang. Sa kanilang pananatili, nalaman ni Rudeus mula kay Rigerd na ang masamang reputasyon ng kanyang tribo ay nagmumula sa isinumpang sibat na kanilang natanggap mula sa demon god na sila plus. Na naging dahilan upang sila ay maging walang isip na mga mamamatay tao, at na ang sibat na nasa kanya ay pagmamayari ng kanyang anak. Dahil sa determinasyon ni Rigerd na linisin ang pangalan ng kanyang lahi, nagpa siya si Rudeus na tulungan siya. at umalis ang dalawa mula sa nayon kasama si Eris upang simulan ang kanilang paglalakbay pa uwi. Dumating si Narudes, Eres at Rigerd sa lungsod ng Ricarizo. Upang makapasok si Rigerd sa lungsod ng walang problema, pinakulayan ni Rudes ang kanyang buhok at ipinapanggap siyang miyembro ng tribong Megurdia. Ang tatlo ay naging isang opisyal na grupo ng mga adventurer, ngunit ang kanilang katayuan sa baguhan ay pumipigil sa kanila sa pagkuha ng mga quest na sapat ang bayad para sa kanila upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Sa mungkahi ng tao Diyos, tinanggap ni Rudes ang paghahanap ng nawawalang alagang hayop, na naghahatid sa kanila sa isa pang grupo ng mga adventurer na kumidnap ng mga alagang hayop upang makuha ang bounty sa paghahanap sa kanila. Matapos matalo ang mga kidnapper, sinubukan ni Rudes na tanungin sila, ngunit natama ng isa sa kanila, na humantong kay Rydgerd na patayin siya kaagad. Sinaway ni Rudes si Rydgerd dahil dito at pinagbabawalan siyang pumatay maliba na lang kung pagtatanggol sa sarili, sinasamantala ang mas mataas na rango ng mga kidnapper, makakuha ng pagkakataong kumuha ng mas kapakipakinabang na mga trabaho, habang pinapabuti ang reputasyon ng kanilang sariling partido. Pagkatapos ng mana surge sa Fitoa, nagsimulang maghanap si Roxy ng mga balita tungkol kay Rudes at sa kanyang pamilya. Bukod kina Paul at Norn, nawawala ang lahat ng miyembro ng pamilyang Greyrat. Samantala, upang magawa ang isang paghahanap, ang partido ni Rudes ay naghahanap ng isang misteryosong halimaw sa gitna ng isang kagubatan. Nakatagpo sila ng dalawa pang partido na naghahanap din sa halimaw. Ang isa sa mga partido ay tinambangan ng mga halimaw, ngunit nagpa siya si Rudes na maghintay bago umatake, na nagtatapos sa isa sa mga adventurer na napatay. Ang halimaw na hinahanap nila ng pag-atake at pinatay ang kabilang partido bago ito napatay ni Rudes at kasamahan. Bumalik sa Rika Rizu, si Rudes ay nilapitan ng isa pang adventurer, na natuklasan ang kanyang pekana at nagtangkang ay blackmail siya. Dahil sa determinasyon ni Rudes na protektahan si Eres, ibinaba ni Ryard ang kanyang pagbabalat kayo, ipinahayag ang kanyang sarili bilang isang supard at nagbanta na papatayin ang adventurer sakaling ibunyag niya ang kanilang sekreto. Pagkatapos umalis sa lungsod, Nakipagkasundo si Rudes kay Rijard, si Rudes ay patuloy na naglalakbay kasama sina Ares at Rijard hanggang sa isang coastal city sa gilid ng Demon Continent, walang kamalay malay na si Roxy ay dumarating din sa kontinente upang hanapin siya, kasama ang dalawa sa mga dating kasamahan ni Paul. Dumating si Rudes at ang kanyang mga kaibigan sa Windport, ang pinakatimog na port town ng Demon Continent. Tinangka nilang tatlo na maglakbay sa kontinente ng Milas sakay ng bangka, Ngunit sinisingil sila ng napakalaking halaga ng pera para sa paglalakbay dahil sa presensya ng tribong superd, nang gabing yun, lumitaw si Hitogami sa mga panaginip ni Rudes, na nabahala sa kakulangan ng pondo, at nag-iwan sa kanya ng ilang payo, kinabukasan, habang naglalakad si Rudes sa bayan, nakilala niya ang isang misteryosong batang babae na nagugutom, pinakain siya. Inihayag ng peddler ang kanyang sarili bilang ang Demon Emperor na si Kishirika Kishirizu, na nagbibigay ng gantimpala sa kanya ng isang bagong kapangyarihan na nagbibigay daan sa kanya na makakita ng ilang segundo sa hinaharap, at ginagamit ni Rudes ang kapangyarihang ito upang iligtas ang isang tao mula sa pinsala. Matapos masanay sa kanyang bagong kakayahan, nagpa siya si Rudes na ibenta ang kanyang mga tauhan upang makakuha ng sapat na pera para sa tiket ni Rijerd, ngunit si Rijerd mismo ang humadlang sa kanya na gawin ito, nang lumapit sa kanila si Gales Cleaner, ang parehong tao na iniligtas ni Rudes. always do it on my own so i gotta get through it and the only thing i know is to love what i'm doing never give up never slow till i finally prove it never listen to the nose i just wanna keep moving keep my head up when i act head up that's a fact never looking back i'ma keep myself